이거 옛날 값이 그래 우리 쌤잖아. 얘네 얘네 값고. 아? 얘네. May là à ABC 它的本身LCM ACFG division होते साथ ही अगर शो होता है तो पूरा है मॉडल कंपल्सरी उनका Well, si video ang nasisyon to. Nanti ako send ako. Open ako ko. Mo send ako. Guys, kasi na. Samay pixel kung saan mo. Full screen tola pixel. Pixel kung saan mo. Kaya TV 在换 pixel.